Arestado ang tulong persona huli sa panhahabon sa sarong tindahan sa Zabala Street, Barangay 4, Daet, Camarines Norte, alas 12:30 nin maagahon kaining Disyembre 5. Binisto ang mga sospek na si alias Raymond, 23 anyos, sarong welder, alias Michael, 18 anyos, estudyante, asina 18 anyos sa si alias Jason na enterong mga residente kan Purok 1, Barangay 4 sa naunang bita na Banwaan. Sigun sa ipatura kan Daet Municipal Police Station, pwersahan na niluhokan mga sospek anatop kan tindahan para makapanghabon kung sain matrayumpo nindang nalalay ang 240,000 pesos na dilihensya kantag sa diri. Na dahil po sa na-identify po ng ibang mga nakatambay doon, kaya nakapag-turnover po ng 5,000 saka ng 1,000 cash na iba-iba. So based po doon sa investigasyon kay alias Delmore, nakuha pa natin po yung mga pangalan ng iba pang mga suspetsado dito, bali 3 po sa lahat sila. Sa hot pursuit operation, tulos man na nadakop ang duwa sa tulong sospek kung sa nabawi pa sa mga ini ang 16,500 pesos na cash na hinabunan kan mga ini. Isang bagay lang naman ang lagi nating binibigay na informasyon at paalala sa ating mga residente dito po sa munisipyo ng Daet, sa bahay ng Daet, ay yung magkaroon din po tayo ng personal security. Yung tinatawag po natin, huwag nating iasa lahat sa mga otoridad. So dapat po tayo ay maging mapagmatsyag din sa mga pagkakapalibot sa atin, bantayan din natin yung buhay natin sa yung properties natin. If ever na kailangan i-ocular o tulungan namin sila for security reasons, ay dapat magkasundo po kami na mabisita namin yung mga opisina nila o yung mga establishments nila. Pero yung tinatawag po natin na pagbabantay sa sarili is dapat silip-silipin nila kung vulnerable na ba ang kanilang mga establishment o tindahan nila. Nasa kustudiya pa kan Daet MPS ang duwang sospek asin nahampang sa kasong robbery mantang padagos man na pigahanapan sa runindang pag-iriba. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.